ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just do, ooh, ooh, what we wanna do tonight. So don't tell me how to act or how I should be. All we wanted is to be free. We don't wanna be like you. Today, March 17. Ito pala yung aking lunch. Ginisang ampalaya na may itlog. Ito yung dinner ng aking mag-aama. Meron akong ginisa dito na beef mince. And dito naman meron akong binoiled na potatoes na linagyan ko ng ito. Yung diced tomatoes. Ayan. So, ilalagay ko lang dito yung beef sa top. Tapos, i-drizzle ko nito. Then, lagyan ko ng cheese. And then, bake. Yan na yung dinner nila. Ito na siya. After ko siya malagyan ng beef and cheese. So, ngayon, i-oven ko lang to. Bake lang siya sa oven until mag-melt yung cheese. So, may dinner na sila. Pinipreheat ko muna yung oven bago natin to ilagay. And, eto yung nabili ko sa Timo. Gagamitin ko siya today. Anong tawag dito sa ceramic plate na may division? Basta yan yan. And, meron akong steam na barramundi. And, yung ginisa kong ampalaya. And, yung red quinoa rice. Red quinoa rice ba yan? Wait lang, tingnan natin. Ang tawag dito sa akin? Brown rice. Brown rice and red quinoa. So, minicrowave ko lang to for 40 seconds. And 4-star siya. So, i-assemble ko lang yung aking food. And meron na akong ininit na avocado oil para i-drizzle ko dyan. Tsaka meron din tayong sauce. So, pakita ko sa inyo after natin ma-plating. Yan na yung ating, hindi pa siya tapos. But, ayan na yung ating isda. Diba? Ang ganda ng kulay. After that. Oh, yan yung ating crispy ginger. And then, ito yung sobrang init nito. Oh. So, ito na yung ating pagkain. Nalagay ko na rin yung isang sauce. Kain. Tapos na ako mag-lunch. And, tapos na rin yung ating binig. Ayan na siya. Magre-ready na rin ako para mamaya kasi susundin ko si Holly sa school. But, yeah, yan yung lunch, dinner nila tonight. Dito na si Holly from dance. And eto na yung dinner nila. Nilagyan ko ng sour cream. Tomatoes, yeah. Good afternoon. Tingnan nyo. Hindi ko alam kung kita nyo pa ba. Kasi gano'n na kayo guys. Ganyan na. Tapos na kayo. Pangit na talaga ng screen ko. Kasi ano na siya. Kung sa Bicol, kibangit na siya. So, today is mag-haul lang ako sa inyo ng aking pinag-grocery. Ano na ba ngayon? 20 of March. Thursday. Ang lakas ng ulan. Hindi ko kayo sinama sa grocery ko kasi
yun nga, yung problema ko sa camera. So, hindi ko alam kung pwede ko siyang ibalik dun sa binilang ko. Kaso sa Adelaide yun, so, not sure kung kailan. But hopefully, pwede ko siyang ma-return or ma-exchange. So, i-haul ko na lang yung aking mga pinamili, guys. So, bumili tayong Fun Mix. Kasi, kahapon, nag-grocery din ako. Kunti lang, yung snacks ng mga bata. Tapos, nung Monday, hindi ko kayo sinama. And, ubus na agad yun. Alam niyo yung mga bata ngayon. Ang lalakas talaga nilang kumain. Kasi, ngayon, nagtitraining na sila twice a week sa footy. Tapos, si Holly pa, nagne-netball. So, bumili na ako ngayon instead next week. Sabi ko, ngayon na lang ako mag-grocery. So, eto din, Smiths. Pareho lang sila. Pareho lang ba sila? Yes, meron din to. Eto nga lang, iba-iba yung flavor. So, may pink and blue tayo. Sa isang box, may 20 packs. So, meron, hala, doble-doble na. Ah, hindi naman. May dalawang flavor ng pareho nandito. Yung original, tsaka yung salt and vinegar. So, yan. And bumili na ako ng malaking cornflakes kasi yung aking mga anak ay, yan yung favorite nila sa ngayon. Dati bumibili ako nito, ang tagal nila maubos. Ngayon, ito lagi nilang kinakain. So, meron tayong Cobes, popcorn, and itong original corn chips ng Coke. And bumili ako ng party size na Doritos. Meron tayong dinner rolls. Are you gonna eat dinner here, Han? Yeah. Okay. So, we're gonna have chicken. Hindi ko alam kung anong, kasi akala ko mag-ano sila sa foodie club. Kasi ngayon, meron sila yung parang buong team, buong footy na mga iba-ibang grade or division, tsaka netball, ay meron silang parang gathering. So, hindi ko alam na may, ano sila, may kainan ba o wala. So, meron silang gathering, lahat sila, yung netball, footy. So, akala ko lang naman na doon na magdi-dinner, hindi pala. Because today is the gathering of all teams, son. They have gathering for all the teams, like netball and footy. Yeah. No, So, not just netball. oh, just netball? Yeah. Ah, so netball lang pala yung mag-gather lahat. Kasi si Holly ngayon Thursday, di ba, dapat meron siyang aerial tsaka ballet. So, hindi mo na siya mag-attend today kasi nga mayroong gathering yung buong team or buong division ng netball. So, mamimiss ni Holly yung dancing kasi kinausap ako ng coach kung pwede si Holly mag-participate kahit doon man lang kasi nga, di ba, nagtitrain na nga siya sa ibang division, hindi doon sa kanyang mga ka-team, para ma-meet naman ni Holly yung mga ka-team niya, kung sino yung mga ka-team niya. Pero sabi ni Holly, kilala niya naman daw lahat yun. But, eto yung first time niya ma-meet yung mga ka-team niya. Okay, eto sa Asian store to, guys. So, i-haul ko na rin sa inyo. Bumili ako ng mangga. $15 or $16 tong ganito karami, isang tub. And meron din ako Skyflex na onion chives flavor. So, yan yung binili natin sa Asian store. And also, meron din tayo yung Choco Skyflex. Kasi gusto yan ni Holly. Ano pa? Ito, Asian store. Palm sugar. And bumili akong maliliit na spring roll wrappers. 3 nito. And bumili rin akong Barrio Fiesta, yung chili kasi may mangga tayo. And meron akong sili, yung maliliit. So, yan yung nabili natin sa Asian stores. Sabi muna natin. Okay, dito na tayo. More snacks. Popcorn. Pareho lang yung flavor na kinuha ko. Sa isang pack kasi 5 lang yung laman. O 3 ang anak ko. Twice a day sila kumakain ng popcorn. So, bilis lang yan. And Pringles. And meron ako dito yung sweet potatoes noodles. Yung ginagawang chapchi. Basta yun na yun. Ayan. Yung sweet potato niyan. Meron pa.
nakahiwalay lang sa ibang bag. So, meron tayong kamatis, blueberries, grapes. Meron ulit tayo yung Inghams na chicken tenders. Yung original to, meron din tayo yung chili. And bumili ulit ako na, ito yung marinated Danish style na feta cheese. Snow peas. Ayan, snow peas. Tapos, ito yung all-gas na brand na beef Chivapchichi. Chivachi to guys, pero yan kasi ang nakalagay. Chivapchichi. Tama ba yan? And sausage. Ah, you know what? I can make you sausages, bangers. Sausages, han? Okay. Yeah. Yeah. With onions, you know, the one with the onions and gravy? The sausage. Oh, you got mashed potatoes? Yeah, but do you want me to... I wouldn't mind a sausage, egg, and mashed potato. Okay. I don't know that for ages. Okay. Last time yung sausage is doon pa sa shed. Matagal na yun. Dati kasi ayaw yung magpaluto kasi nagsawa siya. Ngayon, hindi talaga ako nagluluto. Naubusan na kami yung yung homegrown na, yung pinagawa niya. Ubus na yun. So, bumili na lang ako sa Coles. Sana magustuhan niya to. Mas gusto ko tong gawin na may onion tsaka gravy para hindi niya talaga ma-identify na hindi ganun ka yun. Kasi mas masarap talaga yung tawag nito. Mas masarap sa butcher kasi ang mga sausages kaysa Coles. So, pag kumukuha lang ako sa Coles, pag ginagawa ko siyang gravy with onions. Kasi nga, may flavor na siyang iba. Hindi niya na nalalasan alone ito. Pero ang request ni Sir ay mashed potato, tapos yan, tapos eggs. Nagkahulog-hulog na mga to. And pumunta rin akong Aldi. Ito yung kinuha ko sa Aldi. Ito yung soup dumplings. Gusto kong gumawa nitong soup dumplings, guys. Ayan. Pero wala lang akong time. So, ito na lang muna. Aldi. And itong whiting bites. Sa Aldi ko ito nabili. Ang gusto ko lang sanang kunin doon ay ito. Pero nakita ko, masarap kasi ang whiting na isda. So, ito yung iba pang sweet potatoes. Sweet potato noodles. 3 lang. Meron pa. Kasi madami ang kinuha ko niya. Kasi lagi ko na out of stock sa Coles. So, sabi ko, damihan ko na para may stock. Kasi mag-expire naman siya sa 2026. So, hindi na yan naabot ng 2026. Bumili ulit ako ng Lamington fingers. Kahapon ang binili ko kasi, naubos na to. Bumili ako ng Monday, tapos naubos nila kahapon. Tapos bumili ulit ako kahapon kasi nasa taon naman ako. Tapos apples. Ito yung binili ko kahapon. Yan, apples. And oranges. Yan. Yan yung binili ko kahapon. At ano pa ba? Yung mga snacks nila, wala na yung snacks. Ubus na. And more sweet potato noodles. Yan. Sabi sa'yo, madami ang kinuha. Ah, I got you this, babe. Salted caramel brownie Tim Tam. It's a new one. Bago daw to, nakalagay doon new sa Coles. So, kumuha ko para ipatry ko sa kanya. Kasi siya naman mahilig dyan. And eto yung, akala ko orange mango yung nakuha ko. Orange lang pala to. Ang gusto nila yung orange mango eh. And zucchini. Taco. Kagabi nagtaco kami. Taco kami kagabi. Pumpkin, yung butternut. Di ba may binigay sa akin malaking pumpkin? Hindi ko pa siya nahiyo. Kasi sobrang laki. Hindi ko alam kung ano pa yung gagawin ko aside sa mashed potato. Sa mashed potato. Soup ba? Pumpkin soup. So, nag-ano na lang siguro kami pa nag-roast. Damihan ko. Si Kuya mahilig naman dyan. And kumuha ko nitong cream cheese spread. Speaking of cream cheese, nandiyan pa yung cream cheese natin, guys. Onions, red. Lettuce. There's no eggs in, bed. There's no eggs at Coles. Nagkakaubos na ng eggs. Another Pringles. Ito yung 4-leaf salad. Beans.
sprout, Brussels sprout, crumble squid, ayan. Gusto to ni Jan, yung salt and pepper. Masarap siya. Then, chicken mince, dalawa. Ay, nagkikrave ulit ako ng sweet potatoes. Mayroon tayo, naubusan ako guys. Sweet potatoes. Masarap to. Itong brand na to, masarap to. Dalawa yung kinuha ko niyan. Ayan, dalawa. And chicken nuggets. And yung creme fresh. Ayan. Para sa aking Doritos. Dinidip ko siya dito guys. Sobrang favorite ko silang combo. Or kahit ano siguro. And bumili ako nito Hokkaido sana sasabihin ko. Hokkaido. Hokkien noodles kasi gusto kong mag-lumi. Kasi ngayon guys, umuulan-ulan ng sulput-sulput yung ulan na ngayon. Medyo malamig na. So gusto kong gumawa lumi. Ito, shapes, yung bacon, cheese and bacon. Another noodles. Yung Hokkien noodles, tatlo yan eh. Garbage bag. Meron silang bago. Nakalagay new. Ayan. Kita nyo, new. Yan siya. Bago siya. So, gusto ko siyang itry. And si Holly, gustong-gusto niya yung KitKat ngayon. So, binila ko siya nitong KitKat na bunny. So, 8 nito ang binili ko. So, ilalagay ko yan sa kanyang pambaon-baon. Hindi ko yan ilalagay sa ref kasi pag nilagay ko to sa ref, hindi yan tatagal. So, and meron din akong caramel cola. Si Jan ang may request. Ayoko nang bumili ng chocolate sana. Kaso, nagkikrave ang mga bata at saka si Jan. Kasi usually, di ba kung maalala nyo, lagi ako maraming chocolates. Ngayon, hindi na masyado kasi gusto ko nang ilasin yung chocolates nila. Pero, ayan, ngayon, bumili ulit ako. Pero ako hindi bumibili ng chocolate. And more sweet potato noodles. And si Holly at si Kuy, silang, yung mga kids, gusto nila itong si Cheds ng Arnott's na cheese. Ayan. Gustong-gusto nila yan. And bumili ako yung aming Airwick sana, kaso wala yung gusto kong scent. So, eto na lang binili ko. Mabango naman siya yung Coles brand na Cherry Blossom and Magnolia. Han, spray for our house, honey, ha? Siya naglalagay niya. Oreo. Ang dami kong ipuput away. Pringles. Sour cream. Pringles. Ito naman yung Sisti chili and lime flavor. Mas malaki to. Oh, mas matangkad yung green. Nilalagay ko rin kasi yan sa pambambaw ng mga bata. And ito pa, maliit din. Ito yung Caribbean Spice Chicken flavor. So, mga bago ata ito. Ayan. So, ito yung dalawa magka-size. And yung original na Pringles. So, meron itong nasa pack. Ito, akin to. Akin to. Kasi, meron silang sa pack eh. And roll-ups. Ito ba yung, hindi ito yung tattoo. Kasi, yeah, yung tattoo pala. So, meron siyang 15 rolls. And more KitKat for Holly. And si Jan din, minsan kumakain din siyang KitKat pag binibigyan siya ni Holly. And one more. Wala tayong mapaglagyan. Wala na. That's it. So, yan yung aking grocery today. Maaga ako na grocery ngayon. Kasi, para hindi masyadong maraming tao at saka busy. And then, yun nga, yung eggs sana ang hinahabol ko dun. Wala yung eggs na gusto kong kunin. Wala na. Ang meron na lang sila yung 12 pieces, yung isang dosena, yung kinukuha ko kasi 18 pieces. So, wala sila. So, siguro, marangapit bahay na lang ako. Ano pa ba? Meron pa ba ako ditong ano? Or put away ko muna to, mga zis. So, i-put away ko muna to. So, yun nga. Ang dinner namin is sausages. Sila pala. Ako, mayroon pa ako yung mushroom soup ko na nilagay ko sa freezer. So, we'll see you mamaya na lang ulit or pag hindi ako makabalik. Kasi mag-i-edit din ako, guys. Kasi wala akong vlog kahapon. So, wala pa akong nasimula na in-edit. So, gusto ko, after ko nitong gawin, mag-edit ako. So, pag hindi ko kayo nabalikan, see you next time.
But yeah, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! Sabihin ko sa good night. Good afternoon. And chicken pala. So, yan. Meron akong chicken dito. So, ang bango. Okay, see you guys. Gusto ko magmangga. Gusto ko magluto nito. Ang dami kong gustong kainin. Anong oras na? 12:58. Wala pa akong kinain. Simula kagabi. Alas 8 ng gabi. Alas 9 ng gabi. Yan yung last kong kain. See you na guys. Bye! Ay, sana maabot ko kayo. Oops. Parinig ko lang sa inyo yung ulan. Finally, umuulan na. Kasi kailangan din namin ng ulan para sa aming drum. Ito pala yung nabili ko kahapon sa Coast. And nung last time, nung Monday, meron akong trinay. Nagustuhan ko yun, kaso wala na doon. So, gusto kong itry naman. Ito yung Sunrise, ang kanyang brand. Ito yung protein chips. Ayan. Barbecue flavor. And meron tayong DJNA. Tempura. Meron dito yung mushroom, kung maalala nyo yung mushroom na gustong-gusto ko noon. Pero ngayon, ito naman yung ating itatry, yung tempura veggies. Ayan. Gusto ko ipatry sa mga bata, pero feeling ko hindi nila magugustuhan. Interesting, ito yung lotus root. Hindi pa ako nakatikim ng lotus root. So, gusto ko siyang itry. And, ito yung Harvest Snaps na Scoopers Veggie. Ayan. Parang ang sarap niya din. And yung isa kong minor na malapit dito sa amin, binigyan niya ako. Yung nagbigay sa akin ng cheese, kung maalala nyo. O yan, siya. Ito, hindi daw to bake. Yung parang, siya, cream cheese. Basta, si Jan magugustuhan to. May Oreo, tapos nakalimutan ko. Ayan. Yung cute. Kasi kanina, pinikap niya yung order niya na collagen drinks. So, dinala niya ako nito bago ako umalis. Thank you. Sino na nga yun? Si Jean? Nakalimutan ko, sorry. Basta yung nagbigay sa akin ng cream cheese. Ang bait niya, oh. Malapit lang siya. Diyan lang talaga siya. So, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo and umuulan pa, which is good para mapuno ang ating drum. 2 malaking drums ang meron tayo na kailangan na talagang tubig. Okay? Okay. Put away. Gusto ko magluto nito. Habang napuput away ako, magluluto ako nito para meron akong kainin. Okay, see you guys. So, ayan yung request na dinner ni Johnny Boy. And ayan yung veggies niya. At saka ni Sak. No. Nag-training pala sila. Yes. Kahit maulan. Yeah. Oh, babe. Because I do more running than you. And si Kuya, alam niyo na, rice. Yes, it does. So, yan. More Si running Holly. means you're fitter. Yeah. Yeah, but Tecto's not So fitter than me. Yeah, he is because he trained under 17. You should. That doesn't make a difference. Wow. Gusto mo. You had a Alright. stick in the keep it off. No, I didn't. Alright. Kain na. Who said Okay, I did? see you guys in the No, lower. I didn't. Yeah. Brock said he had a stick all Zach, want day. some? Yes, I was. So, I thought I had a stick. Ayan, may bread din si Jan. Yung I could kick that. yung mga boys, ano pa sila, nag-argue sa kanilang training kung sino mas magaling. And eto rin pala yung aking dinner. Nagprito akong barramundi. And then yung kalahati nito, ginawa kong pusilo kung sa Bicol. Tapos di ba may tira pa ako yung sigarilyas tsaka okra. So, kinusido ko na may kalamansi. Tapos may sili rin yan. So, yan yung aking dinner. Pinapakbisi ko lang siya. Pinati ko lang sila kasi ako lang naman yung kakain. Yung mag-ama ko tapos na, nakapag-decide na nga eh. Guys, good night! Gusto ko itong pastado kong sa Bicol. Ayan yung aking dinner. Cause I think